Maglalaba lang, magme-makeup pa. Hi! Welcome back to my channel! It's another Get Ready With Me. At ito, isang simple makeup tutorial ang gagawin natin. 3 to 5 minute makeup look. Yes! Hindi masyadong makapal, wala masyadong ilalagay sa mga mukha-mukha, ganyan. Ready ka na ba? Okay? Tara! Siyempre, we need to prep our face with this moisturizer. Apply nyo lang ng ganyan. Ooh! And then, ito na naman, yung favorite ko na all around, na pwede sa kilay, pwede pang contour, pwede sa ulo. Ayan. Apply nyo na lang ng ganyan. Para kunyari, wala kang nilalagay na pangkilay. Para siyang natural lang. See? Tingnan nyo. Actually, hindi ako naglilinis ng kilay ngayon. Or hindi ako nag-shave. Kasi nagpapatubo talaga ako. Gusto kong pakapalin yung kilay ko. Alright? Pwede na yan. Okay. So, I'm gonna use Everbalena stick. Yan. Cream stick to na pwede sa eyes, cheeks, and lips. Ayan o. Ganda. Peach. Naks. Parang wala kang nilalagay. And then, you're gonna blend it. Ganda ng kulay niya oh. Cute. Natural. Ganyan. Yan oh. Parang natural lang oh. Oh. Parang wala kang nilagay. Naks. And now, may clay blush ako. Pero hindi ko mapakita na maayos kasi ang dumi niya na tignan. Ayan. Just apply it sa iyong pisngi and blend it. Blend lang ng blend. Blend. Ayan. After nun, magpa-powder tayo para hindi naman maging oily yung face natin. Ayan na. Yung favorite natin na pang-contour. Maglalagay tayo ng konti lang. Yung hindi naman yung nag-uuling. Ayan. Sobrang light lang. Ganyan. Yung parang wala kang nilagay. Ayan. And then, yan. Ito gagawin natin. Sa mata, ganyan din lalagay natin. Pababayan ng ilong. Mamaya. So, i-blend nyo lang. Para kunyari, ganun lang talaga yung kulay ng mukha ninyo. Ayan. Yun, no? See? See the difference? Ayan. Yan. Sige. And then, lips na tayo. Ayan, i-clay brush ko ulit na nanggigitata. Sige. Ayan. Ginamit ko na lang yung yung daliri ko. Huwag kayong mag-alala. At malinis yan. Nag-alcohol ako. Eh, ba't ako pumipiyok? Ayan. Lagay niya rin siya dyan sa bandang ilong-ilong, sa cheeks, para kunyari parang sunburn lang. Piyok-piyokin ako. Ano ba yan? And then, gagamit ako ng pink na lipstick for my lip liner. Ayan, oh. See? Oh, ang ganda. Ngayon, it's time for mascara. Curl muna natin ang ating pilik mata. Ayan. Curl nyo lang. Sige. Huwag kayo mahiya. Tapos, lalagyan natin siya ng mascara. Maybelline. Ayan. Actually, paubos na tong Maybelline na to. Kaya, bibili na lang ako.
Then I'm gonna wear my pearly danglings. Ayan. Pwede na to. Aura na! So there you have it, guys. This is my 3 to 5 minute makeup look. Ito po, lagi kong ginagawa to kapag gusto ko talaga na sumipag. Like, you know, taong bahay lang naman ako. And maraming gawain dito sa bahay. Pag naglalaba, yan. Minsan ganito yung nagme-makeup ako. Maglalaba lang ako. Tapos may earrings pa, diba? Kalumawa ulit. Ito yung simple look ko. I mean, pag lalabas ako, pag mag-grocery ako, yun nga, pag maglalaba ako, pag nagtatrabaho ako, dito lang naman sa bahay. Ganito. So, if you like this video, lalo na sa mga dear girls ko, please do like and share this video and comment po kayo kung meron pa po kayong makeup look na gusto nyong gawin ko. And if you have any tips para mas ma-improve ko yung makeup skill ba tawag doon? Basta, yung pag-makeup ko, just comment down below. And para sa mga dear friends ko na lalaki, mga boys na viewers, I know, again, this is not your interest, but if you have a friend or yung mga asawa, girlfriend na mahilig mag-makeup, you can share this as well, okay? So, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe to my channel kung bago ka lang po dito sa channel ko. Marami pa po kayong aabangan na videos. Mga kalokohang videos. Ayan, again, this is Jana Garcia. Bye-bye!